Kamatayan. Yan ang parusang ipinapataw ng ibang bansa sa mga nahuhuli nilang drug couriers o mga taong nagdadala ng droga palabas at papasok ng kanilang bansa. Mula 2006 hanggang 2009, 205 Pilipino ang nakulong sa China at 75 doon ang nahatulan na ng bitay. Mag-isip ka, huwag maging biktima, huwag maging drug courier. Hatid sa inyo ng PIA at ng himpilang ito. Aksyon Radyo Balita! Kalipunan ng mga maiinit, naglalagablab at umuusok na mga balitang lokal, nasyonal, international, weather, showbiz, sports, human interest at iba pa na nakalap sa bulwagang pambalitaan ng DWCM. Aksyon Radyo Pangasinan. Aksyon Radyo Balita! At ngayon, narito ang inyong tagapagbalita. Maaksyong umaga sa inyo lahat mga kaibigan. Araw ho ngayon ng Huwebes, Petsa 13, 2021. Magandang umaga Pilipinas, maaksyong umaga Pangasinan. Sama sa inyo ang Aksyon Radyo Balita. Kasama ko ninyo ngayong maging ito, Aksyon Aikan sa Pasyon at sa ating Master Control na riyan ho, Aksyon Conrad Alvarez. Sa ulo ng ating mga balita ngayong umaga sa ating balitang lokal, 4 na bayan sa lalawigan ng Pangasinan tinututukan ng PNP bilang areas of immediate concern para sa eleksyon. PNP, 300 ang araw-araw umano na itatalang violators mula na ipatupad ang COMELEC gun ban checkpoints. Mahigit 5 milyong COVID-19 vaccines na gamit na umano sa Region 1. At 1.9 milyon na mga kabataan target ng DOH sa kanilang mga deworming activities. Para naman sa ating mga police reports, 4 na linemen huli dahil sa pagnanakaw ng cable wires. Naku, yari tayo dyan mga ka-aksyon. At 3 katao kalaboso dahil pa rin sa paggamit ng illegal na droga. Samantala naman mga ka-aksyon para sa ating mga balitang pambansa at iba pa, inside job malabo umano. At bug bounty, target daw ng hackers at COMELEC data breach. Ngayon din, ang pinal na listahan ng 2022 candidates ilalabas na raw sa Enero 15 ayon sa COMELEC. Balita naman natin sa ibayong dagat mga ka-aksyon. Thailand! Uy! Naku, yari ito Aksyon Conrad. O yung mga mahilig dumalo sa Thailand dyan mga ka-aksyon ha. Ang Thailand magsisimula na hong maningil ng $9 na visitor fee. Akalain mo yan Aksyon Conrad. Dadayo ka na nga lang sa lugar na yun. Sisingilin ka pa. Ay nako. Para naman sa ating balitang showbiz na pagkalaki-laki mga kaibigan. Nako. Kendall Jenner rumesbak sa basher ng inappropriate wedding guest dress umano nito. At sa ating balitang pampalakasan, Heidelin Diaz nagpositibo sa COVID-19. Muli ho mga ka-aksyon, sama sa inyo ang Aksyon Radyo Balita. Kasama niyo pa rin Aksyon Aikan sa Pasyon at sa ating Master Control na riyan ho, Aksyon Conrad Alvarez. Para sa ating mga balita ngayong umaga sa ating balitang lokal, 4 na bayan tinututukan ngayon ng PNP Pangasinan bilang areas of immediate concern at may mga election areas of security concern. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Ferdinand Bingo Diasis, ang Public Information Officer ng Pangasinan Police Provincial Office, na dahil dito, ang normal na pagtatalaga ng security personnel ay daragdagan dahil may nangyayaring election-related incidents sa mga nakaraang halalan sa naturang mga bayan. Ang 4 na mga bayan na ito na nasa ilalim ng kanilang immediate of concern ay ang mga bayan ng Orbis Tondo, Sual, Santo Tomas at bayan ng Sison. Ito po naman ay may mga pinagbasehan ang atin pong COMELEC office po doon para sabihin natin na immediate concern. Ibig sabihin, ito lang po yung pagtutuunan, hindi naman ibig sabihin na magulo doon. Pagtutuunan po ng pansin na para hindi na maulit yung nangyari before yung mga previous election.
Ang naging pahayag ni Police Lieutenant Colonel Ferdinand Bingo de Asis ang nakapagsalita ng Pangasinan Police Provincial Office. Muli nilinaw niyang hindi naman ibig sabihin na kung tinawag umanong areas of immediate concern ay magulo ang lugar, kundi bibigyan umano ito ng pansin upang hindi na muli magkaroon ng kaguluhan. Samantala sinabi niya na walang private armed group sa Pangasinan pero may mga tinatawag na potential private armed groups na tinitingnan dahil maaaring magamit umano ang mga ito sa panahon ng halalan. Dagdag pa nito, wala rin umanong namomonitor ang Pangasinan PNP na anumang aktibidad ng mga communist terrorist group tulad ng NPA sa lalawigan ng Pangasinan. Sa katunayan, noong nakarang taon ay wala umano silang nakitang anumang paggalaw ng mga makakaliwang grupo kay direktaran ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o LTF-CELCAC ng Pangasinan bilang insurgency-free. 20 niya ang anti-criminality checkpoint sa lalawigan at walang namomonitor na movement ng anumang komunistang grupo. Meron tayong 18 na regional border quarantine checkpoints at ito po convert na natin sa anti-criminality checkpoints. Kasama po dyan yung 2 provincial border quarantine checkpoint na kinonvert na rin po natin sa anti-criminality checkpoint. So halos 20 na checkpoint po ito. Wala po tayong namomonitor na anumang movement po ng mga anumang komunista. Ang karagdagang pahayag ni Police Lieutenant Colonel Ferdinand Bingo de Asis na kapagsalita ng PNP Pangasinan. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Centrum Advance. Para sa extra resistensya at proteksyong pangbuong katawan, take Centrum Advance everyday. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Samantala naman mga ka-aksyon, nag-umpisa na noong linggo, Enero 9, ang election period at pagpapatupad naman ng COMELEC gun ban. Dahil dito, hinigpitan ng kaparisan ang nasa mga tinayong PNP COMELEC checkpoint sa pagbabantay at panilitas sa mga nadaraang mga motorista. Ayon kay Lieutenant Colonel Ferdinand Bingo de Asis, ang Public Information Officer ng Pangasinan PNP, na sa katunayan, 300 violators umano ang daily average na kanilang nahuhuli sa 3 magkakasunod na mga araw. Karaniwan na lang traffic violators ay kawalan umano ng lisensya, walang helmet, walang registration ng sasakyan, at paglabag sa IATF guidelines tulad ng kawalan ng physical distancing at walang suot na face mask. Wala pa namang nahuhuli na may dalang armas sa checkpoint sa ngayon. Maliwanag ni Diasis, hindi pa rin tapos na rin daw ang pag-apply ng Certificate of Authority o yung exemption to carry firearms or to have security detail. Ang mga tumatakbo namang kandidato ay mayroong pribilehiyong mag-request ng police security dahil may threat umano sa buhay nila bilang mga kandidato. Yes po. Yung mga tumatakbong mga kandidato, meron po silang pribileyo na mag-request ng VIP security or police security dahil meron pong threat doon sa kanilang buhay bilang kandidato. Titingnan po natin dito sa pag-i-inspection natin sa mga checkpoint kung may mga certificate of authority po sila. Other than that, kung meron po silang mga kasamang armado or mga baril na dala-dala, kukumpiskahin at arestuhin po natin sila. Sa kabuuan ay generally peaceful pa rin daw ang lalawigan ng Pangasinan ayon kay Lieutenant Colonel de Asis. Muli, sinabi nito na simple lamang daw ang ginagawang COMELEC checkpoint. May panuntunan anya ang paglapit sa PNP COMELEC checkpoint. Magalang umano dapat ang mga pulis makikiusap ang mga ito na ibaba ang bintana ng sasakyan at dapat din daw ay marahan ng takbo ng sasakyan habang papalapit sa checkpoint at kung magdemand ang pulisya sa motorista na ipakita ang lisensya at registration ng sasakyan ay ipakita lamang ito. Plain view search o plain view doctrine lamang din daw ang gagawin ng mga ito. Hindi pwedeng buksan ang trunk o compartment ng sasakyan maliban na lamang kung may makitang kontrabando. Sakaling tumanggi ang motorista, pwede itong kumampas, subalit tatawag na ito ng PNP susunod na checkpoint at doon siya bibigyan ng initial violation na paigtingin na ang pagsita laban sa kanya. Kinukuha sa wallet yung kanyang lisensya. Meron pong nahulog na kahina-hinalang nasa plastic sachet. Yes po. Na parang shabu. So that's the time po na pwede po siyang magkaroon ng valid yung po kanyang bodily search o pagkapkap at doon sa motorista. Halimbawang pagtaas ng kanyang damit, may nakitang nakasokbit na baril. Pwede pong maging basis yun na magkaroon pa ng further search. Ang karagdagang pahayag ni Lieutenant Colonel Ferdinand Bingo de Asis ang tagapagsalita ng Pangasinan Police Provincial Office.
Samantala, tuloy-tuloy naman ang pagbibigay ng DOH ng bakuna para sa mga mamamayan upang magkaroon ng sapat na proteksyon kontra COVID-19. Dito sa Region 1, nakapagbigay ng Department of Health Center for Health Development o CHD ng kabuang 5.9 million vaccines hanggang nitong January 11, 2022. Nasa 3,237,300 na mga individual naman na nakatanggap na ng at least isang dose. 2.8 million naman na nakakompleto ng kanilang bakuna, habang 136,789 naman na ang bigyan ng kanilang booster doses. Ang target naman ay i-readjust base sa 2022 PSA estimated population. Patuloy ang ginagawang paghihikayat nila sa mga tao na magpakababakuna kontra COVID-19 at na sumunod sa pinapatupad ng mga minimum health standards. May kinalaman pa rin sa ulat ko na yan mga kaaksyon. Target din ng CHD na sa ilalim ang nasa 1.9 million na mga kabataan na nasa edad 1 hanggang 19 years old sa Region 1 para sa National Deworming Month ngayong buwan ng Enero. Sa isang panayam, sinabi ni DOH CHD Medical Officer Dr. Rowell Bobis na ang nasabing deworming activity ay magiging community-based dahil hindi pa naman daw maaari ang school-based approach sapagkat meron pa rin tayong nararanasang pandemya. Sa ginagawang pagkipag-ugnayan nila sa mga barangay health workers, sinabi ni Bobis na pupuntahan daw nila ang mga healthcare workers at mga target na individual upang bigyan sila ng albendazole drug sa dosage na akma sa edad ng mga batang bibigyan. Sa una naman anya itong ginagawa kada buwan ng Enero at ng Hulyo upang pigilan ng infection sa mga bata at mga kabataan ng parasitic worms. Naglaan na, ayon kay Bobis, ang DOH ng bilang ng albendazole doses sa provincial health offices ng mga lalawigan sa rehiyon nito lamang nakaraang Disyembre. Sinabi pa ni Bobis na mahalagang purgahin ang mga bata dahil may epekto sa pisikal at mental na kalusugan nila ang mga parasitic worms. Nakikihati pa raw kasi ang parasitic worms sa nutrisyon ng bata kaya't hindi nakukuha nito ang sapat na nutrisyon para sa kanya. Ipinagpapatuloy naman ng pamahalaang panlalawigan ng Pangasinan ang programa nitong Tulong Pangkabuhayan sa Overseas Filipino Workers Project na ngayon ay nasa ikalawang edisyon na. Sa unang batch para sa taong 2022, nag-uwi ng 5,000 pesos na puhunan ng bawat 25 displaced OFWs sa bayan ng Villasis kahapon po yan mga kaaksyon. Bahagi ito ng Abig Pangasinan Caravan na iniikot ni Governor Armando Pogi ISP III sa buong probinsya upang magdala ng suporta at pagmamahal ng pamahalaang panlalawigan ngayong panahon ng krisis. Ang puhunan na pinamahagi ng Tulong Pangkabuhayan Project ay paraan umano ng pamahalaang panlalawigan upang mahikayat ang mga OFWs na nawalan ng trabaho sa gitna ng pandemyang COVID-19 na makapagsimulang muli ng kanilang mga negosyo. May 3 basihan ng Pangasinan Provincial Employment Services Office o PESO sa pagpili ng kwalipikadong mga tumanggap ng tulong pangkabuhayan mula sa pamahalaang panlalawigan. Kasama na rito ang economic status, years of stay abroad ng OFW at cause of repatriation. Nanguna sa programa ang dalawang 5th District Board members ng lalawigan na sina Chinky Perez Tababa at Nicoli John Louis Sison. Gayon din si dating board member Clemente Niño Arboleda Jr. at mga lokal ng pamahalaan o lokal na lider sa bayan ng Villasis. Laking pasalamat din ang tulong ng lokal ng pamahalaan ng Villasis sa dalang tulong pangkabuhayan ng pamahalaang panlalawigan na sukli sa pagod at hirap sa mga bagong bayani. Sumailalim din sa basic financial management training ang mga benepisyaryo ng programa na pinangunahan naman ng Provincial Population, Cooperative and Livelihood Development Office o PPCLDO. Isa sa ilalim naman, simula ngayong araw ho ng Huwebes mga kaaksyon, ng ilang mga tanggapan sa munisipyo ng Lingayen sa granular lockdown. Sa ibinabang direktiba ni Mayor Leopoldo Batawil kahapon Enero 13, mananatiling sarado ang Lingayen Municipal Hall upang magbigay daan-anya sa dekontaminasyon ng lugar. Ito ay bunsod na rin ang tumataas na kaso ng mga nahawang empleyado sa COVID-19 sa naturang tanggapan. Sa pinakahuling monitoring ng mga otoridad kahapon, mayroong 12 bagong aktibong kaso na itala sa bayan ng Lingayen. Samantala, mananatili namang bukas ang ilang opisina sa munisipyo na kabilang naman na nagbibigay ng frontline services katulad na lamang ng Rural Health Unit o RHU, Local Disaster Risk Reduction Management Office o LDRRMO, MSWDO, POSO, Public Market at Slaughterhouse ng bayan. Wala namang pagtitigil na gagawin sa mga vaccination drive ng LGU. Inaasahan naman na matatapos ang granular lockdown ng munisipyo sa araw ng Lunes, Enero 17. Samantala, kayo ba hindi pa ho bakunado mga kaaksyon? Limitado ho ang galaw ho ninyo mga kaibigan. Nililimitahan na ho ang paggalaw ng mga hindi pa bakunadong residente sa lalawigan ng Pangasinan alinsunod sa ibinabang Executive Order No. 001-2022 ng Pangasinan Provincial Government.
Nakapaloob sa naturang direktiba na nilagdaan ng January 5 ni Governor Amado Pogi ISP III ang pagbabawal sa mga unvaccinated individuals na pumasok sa mga enclosed establishment katulad ng mga mall, supermarket at ng mga restauranta. Kaakibat nito, mahigpit na inaabisuan ng lokal na pamahalaan ng Pangasinan ang mga business establishment owners na sumunod at makipagtulungan sa pagpapatupad nito. Pinapaalahanan ng lahat na palagi ang dalhin ng mga katibayan ng pagiging fully vaccinated gaya ng vaccination certificates, vaccination cards at iba pang mga katunayan na ang isa ay bakunado na. Samantala, pang huling balita lokal natin ngayong araw, nagpulong nitong Martes, Enero 11 ang mga matataas na lider ng Lakas Christian Muslim Democrats o Lakas CMD kasamang ilang lokal na pangunahing kandidato ng naturang partido sa Pangasinan ngayong darating na halalan para sa Mayo. Ayon sa post ni Pangasinan 4th District Congressman Christopher Tof de Venecia na nagsisilbing Lakas Vice President for Youth Affairs, spokesperson at regional chairman, ito umano isang alignment meeting na nakasama si House Majority Leader Martin Romualdez, ang party president at iba pang may mataas na katungkulan sa kanilang partido. Magagunitang ang Lakas CMD Political Party ay kapwa tinatag ng kanyang ama na si dating House Speaker Jose de Venecia Jr. kasama sina dating Pangulong FVR at ang statesman na si Raul Manglapus. Sa kasalukuyan, nagsisilbing co-chairman emeritus ng partido si JDV kasama nila dating Pangulong FVR at Gloria Macapagal Arroyo o GMA. Nagkaroon na ng dalawang Pangulo ng Bansang Lakas CMD sa katauhan ni FVR at GMA na kung saan nagsilbi bilang Speaker of the House of Representatives si JDV sa loob ng 9 na taon sa ilalim ng kanyang panunungkulan. Si JDV rin ang tinaguriang arkitekto ng makasaysayang Rainbow Coalition sa mababang kapulungan na pinagkaisa ang mga iba't ibang partido politikal sa bansa. Aksyon Radyo. Police Report. Para naman sa ating mga police report, bagsak sa kamay ng mga pulis ang 4 na linemen na nahuling nagnanakaw ng cable wires sa bayan po yan ng Lingayen. Nagpapatrolya mga tanod ng Barangay Baay kasama ang roving security guard ng isang telecommunication company pasado alas 7 ng gabi nang mamataan nila ang empleyado ng isang cable company na nagnanakaw ng kable. Nakilala mga suspect bilang sina Jomar Lumboy, 27 anyos ng Bayawas Urbistondo, John Paul Quiñano, 20 anyos, Jeric Vista na pang mga residente ng Mahabang Parang Angono Rizal at Oliver Peralta, residente naman ng Barangay Malacañang sa lungsod ng San Carlos. Nakumpiska sa kanila ang cable wire na humigit kumulang 20 metro ang haba at ang kanilang sasakyan. Inihanda ng kasong pagnanakaw laban sa mga suspect. Timbog naman ng pulisya ang 3 katao dahil sa kinasangkotang iligal na sugal sa magkakahiwalay na lugar dito sa lalawigan ng Pangasinan. Sa bisa ng warrant of arrest, dinakip ng Alcala PNP sa barangay San Pedro Ili si Leslie Lopez, 24 anyos, dahil sa paglabag nito sa anti-gambling law. Pinaglalagak naman ito ng 30,000 pisong piyansa para sa kanyang pansamantalang kalayaan. Sa barangay po Bugalyon, Posada Street naman sa lungsod ng San Carlos, nahuli ang suspect na si Domingo Peralta, 61 anyos ng barangay Matagdam. Hinuli ito dahil sa paglabag sa Presidential Decree 449 o mas kilala bilang paglabag sa cockfighting law, yung topada, na naamyandahan ng PD 1602. Pinaglagat naman ito ng piyansang 4,000 piso. Sunod naman nahuli si Jaime Garcia, 53 anyos ng Matagdam, at pinaglalagak din ito ng piyansang 4,000 piso para sa kanyang pansamantalang kalayaan. Samantala, para sa ating balitang pambansa, 28 pang lugar tinaas sa Alert Level 3 ayon sa IATF. At inside job umano sa Comelec Malabo pagkat bug bounty umano ang target ng mga hackers sa Comelec data breach. Dito na mga balita nga sa magkabalik na Aksyon Radyo Balita. Diyan lamang dito lamang kami. Ang tubig ay buhay. Pangalagaan natin ito. Panatilihing malinis at maayos ang daloy nito. Ang mensaheng yan hatid sa inyo ng Binmalay Water District. Kung meron man kayong alam na mga illegal na connection o mga tumatagas na tubig mula sa kanilang tubo, ipagbigay alam sa kanilang tanggapan. Sa Luna Street, Poblasyon, Binmalay, Pangasinan, sa likuran lamang ng Municipal Public Auditorium o itawag sa telepono 540-0054 o 540-0058. Binmalay Water District.
Ang Central Pangasinan Electric Cooperative o Sintelco ay patuloy na nagbibigay ng paalaala sa mga consumer hinggil sa kalagayan ng serbisyo ng kuryente na kung mababa ang voltahe at kung may biglang pagkawala ng supply ng kuryente sa inyong mga lugar, agad itong ipagbigay alam sa punong tanggapan ng Sintelco sa San Carlos City o itawag sa telephone number 532-2222. Ang paanyaya ay mula sa Sintelco Point Management and Staff. Nagbabalik ko mga kaaksyon ng Aksyon Radyo Balita. Kasama niyo pa rin Aksyon Hikam sa Pasyon at sa ating Master Control, Aksyon Conrad Alvarez pa rin. Para sa ating mga balitang pambansa, itinaas ng Interagency Task Force o ng IATF araw ho ng Miyerkules, kahapon po yan, ang 28 lugar kasama na ang lalawigan at lungsod sa Alert Level 3. Magiging epektibo ito araw ho ng Biyernes, bukas Enero 14 hanggang Enero 31 ng taong ito. Ang mga lalawigan sa Luzon na isinailalim sa Alert Level 3 ay ang Benguet, Kalingat, Abra sa Cordillera Administrative Region o CAR, La Union, Ilocos Norte at Pangasinan para naman sa Region 1, Nueva Vizcaya, Isabela at Carino sa Region 2, Nueva Ecija at Tarlac sa Region 3, Quezon Province sa Region 4A, Occidental Mindoro at Oriental Mindoro sa Region 4B at Camarines Sur, gayon din ang Albay sa Region 5 sa Luzon. At gayon din sa Visayas naman, ang mga lugar na isinailalim sa Alert Level 3 ay ang Bacolod, Aklan, Capiz at Antique, Cebu City, Mandaue City at Tacloban City. Habang sa Mindanao naman, ang mga lugar na isinailalim sa Alert Level 3 ay ang Cagayan de Oro City, Davao City, Butuan City at Agusan del Sur at gayon din ang Cotabato City. Ang lahat ng iba pang lalawigan at lungsod na hindi nabanggit ay mananatili sa ilalim ng kasalukuyang Alert Level Classification na inilagay sa kanila ng IATF. Ayan, Alert Level 3 na ho tayo bukas mga ka-aksyon. Ingat-ingat na ho tayo riyan. Samantala naman mga ka-aksyon, ibinunyag ng Tech News Editor ng isang malaking broadsheet paper na target daw ng grupo ng mga hacker na sangkot sa Commission on Elections data breach ng humingi ng bug bounty. Yan ang binanggit ni Art Samaniego sa isang interview. Mang bug bounty ay isang termo na ginagamit ng mga security professionals na kung saan ang isang kumpanya ay nagbibigay ng isang bagay kapalit ng impormasyon na kanilang nakukuha. Matatandaan ng Manila Bulletin umano ang kauna-unahang nag-ulat ng sinabing hacker breach sa Comelec at server kung saan nakuha umano nito ang mga voter information katulad ng mga username at pins ng mga vote counting machine. Ani sa Maniego, may nakapag-tip daw sa kanila na hindi pa pinangalalang source ukol sa ongoing na cyber espionage nito pang Enero 8. Binigyan umano ng source ang Manila Bulletin ng screenshots ng Active Directory na patunay na mayroon daw full access ang hackers sa Comelec system. Dagdag pa niya, agad nilang inimpormahan ang Comelec ukol sa cybersecurity incident pero itinanggi ng Paul Body ang nasabing pag-atake kung saan iginit nila na sinasabing datos na nakuha umano ay hindi pa naman daw na-upload sa server ng Comelec. Samantala may kinalaman pa rin sa balitang Comelec mga kaaksyon, target din ng Comelec na isalabas ang pinal na listahan ng mga kandidato sa 2022 elections ngayong araw ho ng Sabado, Enero 15. Ayon kay Comelec spokesperson James Jimenez sa isang media briefing kahapon, ang estimate umano rito ay matapos ang kanilang final ballot phases by January 15. Ibig sabihin umano ng final ballot phases ay ang final list ng mga kandidato. Dagdag pa niya na target na rin ang poll body na simula ng pag-imprenta ng mga balota pagdating ng Lunes, Enero 17. Sa huling tentative list ng Comelec, merong mga 10 aspirant sa pagkapangulo. Kabilang dito sila dating Palace spokesperson Ernesto Abella, Labor Leader Leore de Guzman, Manila Mayor Isko Moreno, dating Defense Secretary Norbert Gonzales, Senator Ping Lacson, Senator Manny Pacquiao, Faisal Mangondato, Jose Montemayor at dating Senator Ferdinand Bongbong Marcos at Vice President Leni Robredo. Siyam naman ang pasok para sa pagka-vice-presidente habang 64 naman ang pasok sa tentative list sa tatakbong senador. Target namang isagawa ng Comelec ang mga debate mula Pebrero hanggang Abril ayon pa kay Jimenez. Balita naman natin sa ibayong dagat mga kaaksyon. Maniningil na ang Thailand. Akalain mo bibisita ka na nga doon, Aksyon Conrad gagastos ka na nga doon. Sisingilin ka pa ng $9. Maniningil na ho ang Thailand ng $9 na entry fee sa bawat dayuhang bibisita sa kanilang bansa simula ngayong buwan ho ng Abril. Ito ay sa kabila ng patuloy na pagpapalakas muli ng bansa sa sektor ng turismo na lubos na naapektuhan ng pandemya.
bago ang pandemya ay nasa 40 million umano mga turista ang bumisita sa Thailand. Ang nasabing 300 baht o $9 na entry fee ay isasama sa airfares. Pag-ililaw pa ni government spokesperson Thanakorn Wangbunkhong Chana sa kanyang pahayag. Grabe nga ran. Gagamitin ang nasabing entry fee para mas palakasin daw at gawing mas sustainable ang turismo sa bansa. Sa pagtataya ng Ministry of Tourism and Sports, papatok umano sa $39 billion hanggang $54 billion ang tourism revenues ngayong taon, kung saan ang $24 billion ay inaasang manggagaling sa foreign travelers. Nasa 5 milyon dayo ang turistang inaasang bibisita sa Thailand ngayong 2022, pero maaaring umabot ito sa 15 million kung gaganda ang arrivals mula sa China, India at iba pang karatig bansa. Bago ang pandemya, nakapagtala na ng 40 million na mga bisita ang Thailand kada taon. Sa ngayon, ipinapatupad nila ang sandbox scheme sa mga turistang fully vaccinated. Sa ilalim nito, ang mga nasabing turista ay 7 araw na mananatili sa sandbox o isang lugar na pasyalan at hindi pwedeng umalis doon. Kapag nang negatibo sila sa COVID-19 test, ay saka lang sila maaaring makabiyahe kahit saan man sa bansa. Para naman sa mga hindi bakunado, kailangan nilang mag-quarantine umano ng 10 hanggang 14 na araw. Aksyon Radyo. Showbiz Balita. Para naman sa ating showbiz balitang pagkalaki-laki, Aksyon Conrad, pumalag si Kendall Jenner sa mga nagsasabing inappropriate o hindi umano karapat-dapat at akma ang suot niyang wedding guest dress. Sa ginanap kasing kasal ng best friend ni Lauren Perez, umani ng batikos ang aktres dahil sa revealing nitong black dress. O ba, kalahin mo yan ha. Makikita sa mga picture ni Kendall, di ko na ipapakita rito mga kaibigan, sa nasabing wedding na sa may part ng dibdib ay ang julongs lamang daw nito ang nakatakip. Ayan paliwanag ng American model, may blessing daw ng bride ang damit na sinuot niya lang sa reception. Ayan ang nireplyan ng mga ka-action natin, ng mga followers sa Instagram. At kasalukuyan ay nakahide ang comments sa nasabing post ni Perez sa Instagram at i-wash basher na rin daw ayon sa ating mga sources. Kalokohan ko lang ito. Aksyon Radyo. Sports News. Dapat tanggalin na natin itong balitang showbiz dito, Action Conrad. Buhay ng may buhay. Sige, panghuling balita ho natin ngayong umaga mga ka-aksyon. Ito nakakalungkot na balita, Para sa ating balitang pampalakasan, nagpositibo si Heidelin Diaz, ang unang Filipino gold medalist sa COVID-19. Sa kanyang Instagram story ng Miyerkules, pinakita ni Diaz ang resulta ng kanyang positive na COVID-19 RT-PCR test. Ani Diaz sa kanyang story, sabay panawagan sa lahat na manatiling ligtas ay kahit siya ay nagpositibo na umano. Ingat daw ang lahat at magpalakas at gayon din ay sundin ng mga health protocols. Una rito, inanunsyo na ng Department of Health na may 32,246 na bagong kaso ng COVID-19 kahapon lamang po yan, mga kaibigan. Oy, ingat-ingat pa tayong lahat mga ka-aksyon at tumataas pa rin ho ang kaso, tuloy-tuloy pa rin po ang surge ng bagong cases ng COVID-19 sa bansa. Alright, bago tayo magpaalam, kaway-kaway hubungan sa ating mga ka-aksyon, sa ating mga viewers and listeners. Oy, mga umaga sa mga ka-aksyon natin. Batiin ko muna si Tita Raquel. Ayan, nakatutok sa atin ngayong umaga. Mga umaga, Tita Raquel, nakatutok sa atin. Kay Madam Rose Montemayor Pasyon, kay Boss Dave Hugo Olanday, Precious Gem, Ben Gabavillanos, kay Boss Alvin Ereso. Ayan, gandang umaga sa inyo, Kay Boss Alvamar Cancino, kay Madam Delia Cabais, hello. At kay Aaron Sales, ayan, nakatutok po sa ating ngayon, nakikinig. Maaksyon umaga po sa inyo lahat. Maraming salamat po sa pagtutok sa ating social media streaming. Ngayon din sa mga ka-aksyon natin, nakikinig ko ngayon, Bell Live 61 kHz sa Parisal Cardia Estrada Family. Magandang umaga sa inyo. Rimando Family, Kalasya, good morning. Kay Manong Nestor Ilumin, dyan po sa may Barangay Cruz, San Carlos City. Sa Madrid Family na rin, San Carlos City. Maaksyon umaga po sa inyo. Stay safe, guys. Okay, so muli paalaala mga ka-aksyon, starting January 14, bukas po yan, Biyernes mga ka-aksyon, ay alert level 3 na ho ang lalawigan ho ng Pangasinan. So medyo mabawasan ho yung mga capacity ho ng mga building at ng mga sasakyan. So pakiusap ho sa mga ka-aksyon natin, sundin ho natin to upang hindi na ho lalapang tumaas ang mga kaso ng COVID-19 sa ating lugar. At yan pong kabuuan ng mga pinakauling balita ho natin ngayong umaga, sumasa inyo hong Aksyon Radyo Balita. Nakasama ho ninyo ngayong umaga sa balitang ito, Aksyon Ahikam Besada Pasyon. At sa ating Master Control, Aksyon Conrad Alvarez. Sa
Sa ating newsroom, Action Dav Tibakay, Action Jeric Pasilyao, at sa ngalan po ng bumubuo sa Action Radio Pangasinan sa pangunan ng Action Review Valdez Ferrer, ang ating station manager. Muli ito po ang Action Radio Balita. Susunod daw ang mga isyu ng bayan, MIB. Ito lamang yan sa Action Radio Pangasinan. Abangan ho ninyo ako mamaya alas 10 ng umaga sa aking programa, Action Radio Kata. Una sa Action, una sa Balita, sama-sama tayo Pilipino.